Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, may i-review lang tayo na isang product. Binili ko siya sa Lazada. Meron din to sa Shopee pero sold out na siya agad as in. Kaya ako to binili kasi nga, ito yung number one problem namin sa bahay. Kasi hindi pa masyadong gawa yung kusina namin. Kaya yun, ang dami namin ganito. So, ang dami naming ipis. Nakakadiri talaga siya. Lalo na yung pag maliliit. Okay lang naman kasi pag malalaki. Kasi kaya mo naman siyang habulin lang tapos bigla mo siyang anahin ng chinelas, diba? Kasi pag yung maliliit, ang gagaling kasi nilang sumingit kung saan-saan. Tapos, ang bibilis pa tumakbo na akala mo mga runner. Kaya, ayun. Bumila ko ng ganito. Hindi ko pa talaga siya natatry. Ngayon pa lang natin siya itatry. And sana effective siya kasi talagang nakakairita kasi talaga. Lalo na yung pag ang sarap-sarap ng tulog mo sa gabi tapos biglang may gagapang sa'yo. Di ba nakakadiri na? Nadidiri talaga ako. Tapos pagising mo, chinita na yung isang mata mo kasi nakagat ka na naman ng ipis. Tapos minsan, nagpe-feeling butterfly pa sila. Makakainis talaga. Kaya eto, sana masagot na nito yung mga problema sa ipis. Lalo na yun sa maliliit. Target ko talaga kasi yung maliliit. Siyempre, hindi naman natin alam na meron pa yung mga itlog-itlog o saan-saan. Baka pag nanganak, pag nabiyak pa yung mga yun, Diyos ko, mas dadami pa sila. Kaya, uunahan ko na sila. So, eto siya guys. Nabili ko siya sa Lazada. Sold out na kasi siya sa Shopee. Kaya, nag-try ako sa Lazada. Meron din naman pala. So, eto guys. Ano to? 155 pesos. 5 piraso na siya for 155 pesos. So, sulit na naman to kasi naman parang gabi-gabi kayo. Maiirita kasi merong gumagapang sa mga binti nyo, sa katawan nyo, diba? So, okay na to. Sana nga lang effective siya kasi first time kong itatry ko. Kasi wala talaga kami ginagamit ng mga ano-ano pang tanggal sa kanila. Yung the usual way lang. Yung habulin mo tas papatayin mo gamit yung chinelas. Ganun lang yung usual na ano, pang ano namin sa ipis. Kaso nga lang, minsan, sa sobrang bilis talaga nila, as in, ano mo yung kahit na anong bilis ng kamay mo, mas mabibilis talaga sila, di ba? Sa sobrang bilis nila, talagang hindi sila nangangatay agad. Nakakairita. So, ito siya. 2 box yung binili ko. So, ang pangalan niya is Trap a Roach. Trap a Roach. Hoy, hoy. So, ipi-place nyo lang to kung saan maraming ipis. Kung sa kwarto, sa kusina nyo, sa sala, ganun. Ako, tatry ko to i-place sa kusina namin kasi nga maraming butas-butas pa dun eh. Hindi pa kasi siya gawa, kaya ganun. Napapasukan siya ng ipis. So, how to use daw? Meron naman instruction dito sa likod. Parang meron kang ipapakain sa kanya. Kaya sila magpupuntahan dun. Tapos parang yung pinaka-ano niya is parang sticky. Para hindi na sila makaalis talaga. Once na pumasok sila. Kasi ganito yung magiging itsura niya, di ba? Ayan, untare. Parang may bahay. Parang bahay nila yan. Open dito. Tapos dito na dalawang gilid. Open din. Siguro akalain nila bahay nila to. Kaya papasok sila. Pero may, parang may pang-bake din siya ng mga sa loob. 5 yung laman nito guys. Per box, 5 piraso. For 155 pesos. So, ngayon, itatry natin to. Ilalagay namin siya sa kusina for at least 24 hours para mas okay. Ayan, gagawin na natin yung bahay ng mga ipis. Yung bahay ampunan nila, ampunin na nila to. Effective siya for 3 to 4 weeks after being peeled off. Tapos kung i-dispose mo na siya, i-fold mo lang siya like this. Babalik mo lang siya sa pagiging ganito niya before.
So, eto guys, i-assemble na natin ang kanilang bahay. So, eto guys, meron siyang foot mat nakasama din. Then, eto yung sinasabi ko sa'yo. Meron siyang pang bait. Tapos, sticky yung loob niya. Ayan. Para once na pumasok sila dito sa gilid-gilid na to na may butas, hindi na sila makakalabas kasi nga, sticky yung loob niya. So, one is, lalagyan daw natin siya ng foot mat. Ito yung foot mat. So, dito, stick nyo lang yung foot mat dito. Stick lang natin siyang ganyan. Then, kasi may mga instructions siya dito sa loob. Ayan. Kung ano-ano na yung gagawin mo. Then, next is, peel off nyo itong parang ito, peel off nyo siya. Tapos, number 3 is, place a bait here after taking it off from the pontin pack. So, ito yung bait natin. Tanggalin natin. So, ganito lang siya. Hindi siya tatanggalin. Ah, okay. Hindi nyo na siya tatanggalin kasi mayroon siya mga butas-butas na. Parang maaamoy na nito to. So, place nyo siya dito sa loob. Ayan. Para magiging ganyan ang itsura niya. Then, number 3 yun. Then, number 4. Fold nyo tong mga side na to. Ito. Ito. Fold tong mga side na to. Fold natin siya ganyan. Then, number 5 is, gawin na natin yung bahay niya. So, ganyan lang siya, guys. Ganyan lang siya. So, yung mga bintana niya, ipapasok nyo lang din sa loob. First is, flap inside to make a step for roaches and set the mini house vertically. So, ayan na, guys. Nabuo na natin yung bahay ng ating mga cockroach. So, ito na guys. Nabuo na natin ng ating trap a roach. So, ilalagay natin siya sa kusina. Then, babalikan natin siya after 24 hours to check natin kung effective ba talaga siya, kung marami ba siyang nakukuha. So, try natin siya. Sana effective siya. Kasi kung effective to, just bibili pa ako ng marami nito. So, dito siya nilagay sa ilalim ng lababo para makita natin kasi dito yung part na maraming ipis sa kusina namin. So, ito na siya guys. Kung makikita nyo, sobrang daming ipis na nakuha. Then, nakuha din yung butiki. Kawawa naman. So, ayan, nakakadiri. So, effective talaga siya na pangkuha ng ipis. Kaya, itry nyo na rin siya.